Mark. Sira. Turingan. Ikaw, hindi ka ba? Pwede ni mga kini. Pwede kayo. Salamat eh. Salamat tas na yun sabi. Ako sa kanya. Sige ka ba?
bakal gusto ko yun. Bakal gusto ko, bakal kapili. Pero, hindi ko. So, wait, wait lang. Mo, sige na ng kape. Kapag ng mga kape, may lingaw ko na mga hindi naman ako sa dua. Gusto lang ang dua. Yamat, ako ano ka dyan, nagkuha ka dyan massage. So, wala ka rin ang ayam. Ay, nang ito. Ayam. May pa-injection ka. Ay, so ano ka ito? Pili mo ba ito ni ano? Tigutangan ni ma. Para sa bilis na ako napakawala sa injection. Budak sa ano pa? Sa Palawan ba ganyan, Mark? Ano ba ito? Sa Palawan nagpa-uga ang suki card. Uga ka ba ito? Yun. Ako ay nagpaman ako suki card. Hiniling ko. May ano naman, mga nangyayari sa akin. Labog. Labog. May labog sa oy, yun.
Kaya isang, Pero kanto rin nga dito. hindi man lang na. Hindi nga rin. Dito mo na. Okay, yung night report na nga. 120 naman pa yun. 128 ko ta. Oo. Yung kasi may di ko kami sa scout, no? Ada. Yung may Ikot ang kamo na rin. Ano pwede na ay pinasol na? Okay na. Hindi ka na mag-ano? Regalo pati kasi. Oo. Wala mo naman pa yun. Iyo po, sabi. Manipit lang na, na ito. Kahit ang pagkalit. Isa pa na eh. Tama lang. Karang muro. Ako mo lang. Cellphone nila. Oy. Ano ba yun? Sino mas? Hindi ka nakahanap. No. Kaya ta. Wala ka sa mga rin. Yun, may naman, pagtulong ay magiging. Plus 100. Oo. Wala lang po 300. Hindi yung siskang ka ba nga? Ibig na lang. Abangan tayo, tiyo. Ay, naman kami.
Masawi-sawi. Wala nang turingan. Ha? May bangus pa rin ako. Bulong, 120. Huwag pa nga ng 2 pidaso. Tingnan mo na, duwa naman siya. Bangus nga rin, siguro pa rin pati itong silaw ni Ate Irene. Bobe o, kabaw. Ano pa? Bangus nga, ng kilo. 40 pa rin. Ang baga mula yung 40. Bulutan. Kapag ako gusto nga, ito galing. Hindi mo, ang baga ulo naman din eh. Sukay para yung panal. Ha? Kala ko ba nga. Ay, Tio, 160. Dito ba? Tukapi mo! Tukapi mo. Guys, Sa Panargaan o Kapanan, Sakit, pag 500 daan. Tapos, sukuran sila sa isang gato, sila masuk, sila mga tugang. Hindi po na iya, masigilin niyo. mali pa nga.
dyan na siya itong gasolina. Ang aging aldaw. Nagtinawaran lahat ng gasolina sa Malilipo, ay sa San Lorenzo. So, naubusan na gasolina. Tapos, lugar niya ako na ba, ka na lahat. Hindi naman, sinabigyan. Hindi ako nag-ano na sanay. Magmutugay. Ano, boss? So, yun nga, so ano, so, AKT. Matutuwa rin ang kanyor. Ay, pabalik niya, ay, kapag ko. May kinaya mo? Dati, ay, Oo! Subente na yan. Hindi ko lang sa yan, Pugi. Ha? Turingan. 150, Pugi, ang kilo. Yung malalapag. Oh, libre na, balag! Ano? Ano na? Pwede. Binabarya ko na lamang. Malak, malak. So, 30. 25 plus 135. Dinero. 150 kilo per uno. 25 plus ka na bago tumalon. Wala, 135. Unang bus. Ano yan, bus? Kada naman sa yan, bus. Ako baka 200 kilo. Binabi na nga yun. Wala, hindi ka na. Sa'yo mo, ang kilo. Ikaw, kaya mo nag-guide. Dua? Kaya tulo? Maganda lang dito. Dapat oh, doki. Hindi. Harap ka. Pagkakita sa akin. Wala mo isip ko na naman. Kapag mag-iit ko na ng kilo. Ayan o. Ano yung kung anong hindi mo na ayan tayo. Ayan sa ayan. 165 plus 160. 25. Hindi na yan. Kala ka pinato? Hindi na pinato. Nandua. Ini mo. Uy, sa dito. Pinato. Mato. Sige na yan. Oy! Di pwede na kamali. Hindi na kauli.
ako ang gold paro. Eh, wala pa pa ng payo. Mga bilog-bilog na. Ha? Nabaw ko pa ng payo. Pre. Bulok lang, asak pa. Salamat, boss. Kira ba sa kilo? Isang gram. 104. Isang gata. Jadi aku bilang kayak bagaimana? Yung may mga gadyayo. Ay, wala man. Oh, wala kang gato. Pareha na yun. Oh, ito si Gcash. Daw na saya si Gcash, siya na saya sa enrollment. Wala ka tingagin niya. Ang ganda ng sampian. Kaya ng 500. Pinapil. Kung baka ito alam Gmail. Doon si Mel sa motor. Tapos Kung nga, dahil yung mga artista daw. sila produce nilang motoro. Sana makukuha mo. 30,000. 13. Sabi ni Sai. Okay. Ay, iba ako magandang ribo. Baka naman ako kay mga 1,000. Kaya tao pag-extra. Datang bakal. Ito mo na kuya. Ay mo na ito. Ito mo na ko. Hello, Joe. Dapat pa ka ba mga 10 kilos ka ng motor? Ito mo na susil. Babakal kay pang gulda. Ano? Ay gulda. Ano? Perikin. Bago. Ako nung pag Ito pang papel. Ako nung pag napatata ko. Kaya yung sa tulungan ni Iji. Motor ko ay
Yung mo yan, pag sabi mo, bakal mo, 3 series. Complete na pag paper. Ipatanong ka ba, Dave? Ano naman, si Dua?
hanap buhay. The best thing that I ever know, you giving me purpose. Yeah, you giving me purpose. Kaya di ka makaabot. Motor, litin siya pa, pa-helmet. Hindi mo nakaabot. Para sa akin. Kaya basta nga, hindi na kaya. Kasi ba ka na, litin siya. License mo na ako. Ikaw, mangyari ka. Nakaling mo ha? Ikaw, mangyari. Ay, man, sabi, di ba naka-helmet ka? Naka-helmet, basta ako mag-helmet. Oo na, basta naka-helmet ka. Di ka makadala kung basta-basta pag naka-helmet ka. Dapat sabi dito po, pag ang students na dapat may kaiba kang professional or non usually nga yung din sa dakan mo na magiging sa kain na baka may ikaw pinaka mga student para sa pinakain dapat basta may helmet sa para baka parang ikaw sa ito hindi mo nagkabakan. Naganta ka, dahil mo nagpapasay. Sabi si Jason, pinayagan mo. Mark, duluan na ini, Mark. Dua naman. Dua. Uyan na duluan ka sa gilid. Oh, In 1.36. ayun na, One point. wait, wait. Uyan wala sa pinaharap. One is ay, nanay, mamauli ako din. Magpinauli. Kabakan? Ay, abo kong suraan mo yung ano ko. Kabakan? Puro ako rin.
Ball. Kinta pa sana. Teka. Pag ako nag-iingat. Ano tama? Maybe 24 to. Maybe 24. Nakasubay ko. Pira boy. Ano? 1 kilo. 3-4. Betul sa kaya, Ben. Mabiyay kay si hermano. Alas 2 boy. Street pa. Ay, mo doon yan, so. Hindi, manang sarong ilo ka na, no? Pwede. Mabiyay kay Lemon. So, may mga tartiga na dyan? Hindi mo na bariya siya. Sobra kayo ng buwa. Tartigas, mapita. Sobra kayo ng buwa. Hindi mo sarong kilo. Mga 3 280. Para sa masala, para Nag-globe ka na. Globe ka. Kuya PGR. Right. Dito. Maluya ako na dito. Di ba ang globe ako nag-globe ka? Oo. Makutub man. Maluya ma. Sa datag mo ng globe. Sabi mo kusukan dito sa Yung nga, ano di. ay. Pag dito ko sa eskwela, dito signal. Dito talaga kapatid. Bago sa ka dito na, sir. Ay, man. Yo. Dito ko ate nga. Ay, globe. Yung gumaray pa. Ba't langgaran na ako? May pa-globe naman ako. Para siya na naglaring na. Inon, na-register. Paano mo ito na-register? So, ano, costing card? Ha? Na-register mo costing card so, At 7. Na-register. Register ka na. Hindi ko na ID. Hello, Damon. Hindi ko na sa ID. Ako magsanay ka pa na ako. Ano, 120?
150 euro din. Ako hindi nakagod. Kuha ka naman yan. Ay, sa ano. Wala ka nagalaw sa Gcash ko. Bawasan mo ito. Anong Gcash mo. Mga 300. 150 na lang kilo. Pero, pero tawala eh. Ang sorry. 50. Masak pa ngayon na. Pabuso, 13,000 ay budget. Wala ka naman talaga yun. Hindi naman talaga tanda. Dapat nga yan, ano, siguro, 50. Dapat nga dapat dito tayo mo nagbawasan. Nagbilan sa mga dapat. Pero kung ano ko lang, maaari pa ka sumabong. Makakal ka araw kayo na motor. Kaya nga, makakal ka araw sa mga husi araw ka. Sa doon ako rumida sa barkada kung ay isa ka barkada. Mura, nabakal na. Okay, some paper. Mga ras kayo ito, tapos may kayo buha. 120 dyan. Talaga, sa mga ras. Puti, kung may 30 ka nga, di ba? Puti, mura ko na motor mo. Nakatuwa na nagtiti ka. Ang cover sa ito, panadyo ko na. Kung may 30 ka nga, di ba? Mura ko sa Ringan, 1 kan. Mura ko sa kung ano ba, 30. Nakatuwa na nagtiti. Dari ka na sa nakalipan. Ito ba mga 23, 28, mga Yung bawang, kaya Panyor! Uli na pala eh. Ano sa'yo, boss? Hello? Oh, tanggal sa boss. Ako na kasi hindi, eh. Mabakal mo tayo icing game. Tara po. Tara po. Ano? Ano naman sa tingin ako? Hindi mo nagsipas sa kaya. Hindi, bumukal ka sa misig ka. Ikaw David, o mabas sila. Tama yan. Magsakay ka munduan. Kaya bugi. Igwa. Sabay mo na si ma-play na na ako sunod. Baka na mo. Ano pa, kahit nagarapayan kami. May kami nagarapayan. O sinarambaga. Nag-orientation kami. June na. Ma-play ako. Ay July kami nag-orientation. May brand na puluboy. May ano baga, may nakasabutan tulong, solar. Sayang, pag nag-orientation, hindi ka nag-orientation na dual daw, hindi ka na naubo. And that's maubo mo dual daw. Basta mo orientation, kasi sila na siya. Apply kami sa may punta ko pa na yung atin. Yung mga point here, hindi na makakita. Hindi na makaka-apply. Ako ma-purchase pa na kayo, ma-apply ako. Siguro na ako. Mahal-mahal yan. Anong mga requirements ni government? Pag nag-apply ka, hindi mo na-recommend. Happy na ka mo. Tapos, pag nag-alam doon mo mag-set mo dito yung diyan. Ang pinasa ko man sa requirement. White form, ngunya na sa first sem, wala, GPC verify.
Panik na ba sa white form? Oo, hindi pwede na ba yan? Normal ba nga na? Kung harap ko na nga ni harap, kung pwede ba sa wait for season, kung wait for nasa na ko, eh, nakuha pati uwi. Ano yung makuha? Ako pa video. Okay. Kaya, one week, yeah, one. Mga harap kaya, okay, bye. Naglalaro ko pati. Kabala ko na lang. Sabi. Kung hindi mo ba, mag-ano ka na, wala ko na lang. Mahalo yan kapag sarong bulat sa pagkakano. Ang students mo na panan ko panan. Ano nga pala yung pag-google. Nakakuha na lang ako. Nag-group na ako. Makakan ko. Professional. Speaking of, sarap i-reserve na pang-aga. Ano ko may klase sa aga? Sabi ba gamasal kay Jay? Sabi mo na man. Ang party mo, punya sa party. Di ba nakakaalam mo na? Ay, kasi ko talaga. Wala kasi lang, sabi ko, di ba naman pagkataga. Kaya wala pa ako magkakasin. Sabi daw ng gano'n ng mitra, kung ano daw, na-approve ka, may malakas sa advice. Mas, ano ba ka?
Nakabike. Butigiling na ngayon na bayaw. Ha? Bayaw. Ano nakatuloy? Gunay? Bigikit kita na bayaw. Wow. Ako na nung video. Ako nang dito. Subang di. Hindi po ko nakakao. Nakakao ka naman. Di ba rin pagkakapara ka na doon? Pagkaulan na. Mga tao. Ewan ka rin ka. Halat mga Hindi ako magkawal na ba? Ano, galing dito. Oh, yung magana. Kaya lumoy. Oh, Akala ka ng bonde. na pangulo. Hindi ko mahirap nakakatawa. Oo. Ano mo putong tayo na? Kuya, pag Gari sa tarik ng buong na lahat. Ang kulitan. Buong na lahat. Gari mo na ito. ano yan, hindi na hindi malapit sa puno. Sa Facebook pag yun, kita ka. Wala kung yung kuha na rin sa live. Kuha na rin. Basta, Yan! oo, hindi sa takla. Buong na lahat. Ano yung daily tanga? Buong na lahat. Mukha kayo, ano? Pagdali ng exam. Bayan na ka, hindi dyan. Mawala. Hindi mo nag-uurap nila. Iba mo pa. Ano itong kasi? Pero ikaw pa ano? Ano ba sa Yung BJ.
Ngayon, pe. Teka. Ako, lang, pe. May takatakwan. Doon, 5 pe. May takatakwan. Kumawa ni ko na umaan. Pwede mo tayo siguro ng ano, gawan. Ay, ba, doon. Masarap ito. Ang gano'n dito. Nagtitilipon-tipon. Nagkaan kami sa daan. Kita po, Nagkaroon, mahal mo. Bilis, di ba lang? Hindi pa naman ako. Oo, may mga pwede ba? Nagbuhay na! Ano mo kasi sa payo, hindi mo ano. Pagkali sige ha, Payunali mo sa tapos saling nga mga tangkasaan. May pagali ahang. Pagali yung pagpayo. Tuktan mo! Paano ko na? Ugi, dahil pa da. Ugi ah. Ay, pa na. Kailangan pagkakasyo kayo. Ilang ka doon, 500 buta na. Lamagang? Di ba? Oh, kaya ini, itan na 50 gram. Mantar di 60. Mantar di sasay mo. Buya na project na
na tayo ito. Uy, nagbuhan na. Hindi ako malungay ko dara. Ikaw? Pati yan ako ng ito. Siguro mo ayo. Balik ko nga sa endo. Duro mo daw. Binaban. Pati duma. Kaya ang gato. Nakamineral. Nakamineral ka nga, ne? Hali ka, atya, ne? Kaya nga, halika dyan, ang mineral. Dinakal mo. Buwag. So, dito ko yun yung mga. One liter mo na naman. Sino mo pa mo doon? Sino mo eh? Tampo ko na naman ngayon, no? May daan ka ko. Na. Eh, padala mo nga ako nga kasi. Ang tawag po tayo. Manodit mo na. Wala ba ka no? Ayin. Mas na baka si Teo, 2 kilo da. Ah, Yun, kung kilo mo kayo boy? 120. O, turingin naman. 1 kilo. Hindi, maniyaw yun. Oo, 100 poros ang ganda sa... Ito muna. Para kabayo ka, mayo pa. Jesus. Yung ba kayo nga ako mag-hotel? Hindi kayo meron ko na tubusan.
Mat, lima ba kang susi? Okay. 120 ang kilo review. Video. Di ba kayo isang bibigay ka sa tao? Hindi kita na. Pag hindi mo ko ang pagkakulay ang hila, pulso, napalang salin, hila ba? Alas 10 awan ka na. And thank you.
kayo dun. Huwag ka naman. Ano may link? Kung ako po, wala na. Ano ba yun? Naganda nga, wala na. Para 60 ka ba nga? Wala na. 160 ang kilo. Okay na mga tamat. May tamak na sa Inasan pa yun, eh? Meron.
yan. Yo, parehas. Oo. Ang simana na kami ninyo. Yan, kumusta na? Kasi naman, kailang siyempre nga, pagkaral ka ng paluwas. Yun ang difícil. Madali yung maglaw ko yung palawas ang difícil. Ako man sa iyong kanya, wala pang karong Buong ko pati. Hindi na. Pero, hindi ka ba nga? Hindi ka ba nga? Hindi ka ba nga? Ha? Siguro, pwede naman sa food park, tanga. Diba? Food park. Ano? Food park. Oo, 50 ka ba? Pwede na. Busun muna. Pinapadara pa. Hindi. Oo, kanina to, ay, 50 ka ba nga? Upa. Busun mo na dyan, Mark. Lang ka na dyan. Oo, 50 ka ba nga? Piraso! Oo, na. Go, sa kwarto. Palay. Sino daw bayada dito? No, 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 no. No, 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 no. Yaman, joke. Sino day? Sinag din natin yun, ha? 3,475. Kung saan doon, sa Rugilo, ang sangkat na. Hindi naman sa Rugilo, na. Kaya sa maglinis. Tungong, ay ano, tunong. Salaga. Ano ito? Ngayon, nakul. Ano, nakalaw na. Balik ka man sana. Wala? Wala, ito, angol. Hindi ka man to. Hindi pala mo. Wala. Gusto mo sa mga ka. Libulo ka niya masipugi. Legit. Gayo. Ibuto ka na gulog. Turyaw na!
Hindi siya mag-subscribe. Mag-subscribe. Ano ko lang ako, pag-service. Or, kung ino ang tungay ko, pwede na ako makablog. Sige ba? Tayo na, exam ako na. Ano, boss? Hindi mo tinawagin mga. Ano, boss? Hindi mo Jordan ako si boss? Hindi mo nagbalik. Hindi ka magbalik. Ano mo? Boss? Ate na. Dahil? Wengo, ibaga. Ikaw, kahit keto kang pag-uli. Ibaga yun. Wala eh. Hindi naman kanay na iba? Ulay? Ubus na? Yung pinakal pa bagay niya. Ba? Matar. Wala yung mga ubus na na. Ano nga ang tutulol? Pasaray ka? Ah. Apa? Tingnan na, wag tak para to. Mabigta na pa yan tayo. Hindi ako mabigta na.
Malabo. Hmm. Tutuyo ka na.
Baka daw naman ako lang gato so ito nangangaranap sa pa. Pero labing 40 ano, best 3.
Kapalo na pag ano. Hindi naman ng ano. Kasi kung hindi ko nahihiling sa aga noon eh. Ay, wala nun. Parang mo yan, boss. Alinuhin ko daw dyan. Nakalakawan ko daw dyan. Nalunod ko daw dyan. Nalunod ko sa kadamalan daw. Ako! Hindi ko na kasi naman sa may pagpulo. Iyo. Oo. Nalunod ko. Kalandaw na ako. Bakit lumaba? Para masikito. Higit daw, higit daw. Hindi ko na uupo.
panindan. Si Rosa lang gabo. Kaya bakal ganun mo na. Si Pautan na na. Sino mo? Mahuli na nakamit. Sino mo? Sino mga kamil? Hindi po. Oh! Pero kasi sa Victoria na ubos. Balak ko ba?
So, mo lang kita. Yan na po. Kinagkil pa din. Kinagkil pa din. Pero dyan matlaki no? May 3 So, magandang pang idong hilo. Binabata na kami. Nabigyan niyo sila.
lalo na kapitbahay. Diri ano dito. Yeah. Nagsabi ka ba? Well, Puno.
Jamar, papel mo! Natalie.
Dagat.
Karma.
Ito, mugula si ano, si John. Ganda ka, John. Hindi kayo ba? Sigurado hindi makalig. Okay, alam niya. Matarong mo niya, Dio. Diba? Ilong menu.
Mabanod na mong diretso. Ano? Makakarig siya, mas. Ano ginabi? Mabanod na mo. Dagi na ni mama niya. Gimabli na kay Butor ng banwit. Tara man mo Anong daw ka madigis, Mel? Basta ba yan? Kaya ba dito sa mga guys?
Ano mata ninda? Nasa helmet.
gonna lay down.
May nagsusubo. Dili na din ko yun. Anong pattern ini? Ano? Ano yun? Oo. Pattern ba na? Ano?
Well, hindi mo naginoon. Ang dali naman, ito talaga. Mura, sa kuya.
Ay, di sige na ito pa rin. Ang sir mo na kung patang sa umba man ako. Ulit sa mga alas 12. Dito sa national ba ba? Ang lahi yung feeling, hindi ba ba? Na, ano, ako sa gusto nag-drive. Ay, pag-upload ko na nito. Ayan.
Sa Bulgas na nagsulaan ako, sumaya ka lang.
Eh, Amina Dracula, nahin ko, sinibaw ka?
mo, be? Ano ang sigaran mo?
tanong mo. Dahil tinaran niya. Kaya ba kami dyan dyan? Ito pa yung initon.
Huwag nakikabuk mo ang ibo. Pero kung siya kasi
Sinilos. Sinilos.
sabi. Pugas. Pugas. Kaya ang pinita.
Yun.
Sanay mo nagburat na kapadyo mo. Hello, Jed. Hello, Jed. Nakatong tubot na ako wala. Ay naman di ko nakita na nakasystem. Ha? Paguting ka, Ben?
Ayaw ko maroy. Ano? Hindi na rin niya pangkalan niya na. Masin po.
Oy! Daw ba? Ah! Ah! Kaya Tapira! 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 Ngani! Kasing kwinta! Ayan o! Mga kamag-anak!
Garga ka lang mo kulo. Tama ba kayo, hindi makapit ko ng video. Maglaso, mas magkariyo ka.
Yui. Handshake, hindi na. Hindi ka. Wala lang ako. Natulay, may tingin siya. Alam Waliw ko. Magawa to. Alam ba't kang 53? Sige, bisa dua. Bisa dua. Iya, lagi. Kakuya pa lagi. Ikaw lang gagawa. Ano? Dua. Ano? Ilo, nagturo ko sa ayo po. Hindi ba ka? Yan! Kumari. Ano na yung Dama boy. Dama. Ako gawa na. ano lang? Di ba ko pa rin gusto lang? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Dahil mo mag-iroon. Pagdadaw din ako, patuloy ko. Kami tulo. Oo. Hindi mo sa mga daw sa Oo. Kami sa lang. Pagdadaw din ako. Yung referee ano. Marami tayo. Nagkaroon mo na. Sinigaw, nagkalagat ako. Ay ka, wala ba ka? Ano ko? Ay, kung magano nga ito. Ito. Hindi daw mapakan sa Wala inyo. ka. Pinapaka mo. Wala. Pero katataga wala. Wala kita rin doon. Kita mo na ang bulong, ang durog ko mga yun. Hindi mo makahalig, Jay. Ha? Babalik ka lang mga ayos. Babalik ka lang. Tawag na to. Oo, kitang doon. Kaya na kami naman yung mga kadilo. Ah, Jay, hindi nila siya. Ano na nga, isa ko may Si Pano, kataban! Sarupan, nagulangan ako nila. Munyang gina ako daw. Ano? Repilangan. Kayo, ito ko. Kasi kaya na ako. Sa akin! Pan! Ligaw ni Limin. Ligawan nila naman. Limin, ligaw ka na ni Limin. Hindi mo niya, hindi na ako na. No! Was! No! Kahit naglinda nga na, patutin mo ko. Last. Uy, dahil mo na may pagpapalagyan ako ng storage yan. Oh, no. Matatanggal na, hindi na nautak ko. Ano ba daw ako? Aray, sulat na mo. Ino. Sulat mo ko? Hindi mo nga, ay, kuta na rin yung, ako, ispiradang buka, nabila. Sinabas na muna ako. Napakatas ko siya. Nagkampot. Ayun, nakasakay buboy! Lockdown ka lang, ganyan yung... Sa kuya ko, alam niya, nakaw po! Ano na, wala nga ayun. Ako nga, magbagulang ka rin. Ina mo nga niya, tubang! Tubang! Hindi, hindi.
balik tayo dito sa kampo. Wala tayo, Wala ka, mahuli ka. Mahuli ka, Wala. mahuli ka kami dyan. Balon mo lang ay. Papaw, ingat ko. Paano ko laban? Nakaputi nga niya ako. Ano na nga ito sa siyan? Nilalagyan niyo sa lupa, di pa mo kami nakatagpoy. Nandito ako para maganap buhay. Hello guys. Ako sa wala. Ito man yan, mga gana. Ito! Bakit ko na putol? Wala lang po na kahit dapat ako Yung nga loob, pag ako na yun, ako nag-walk na wala. Oh, yung kami. Ang layo naman ako. So, sige. Magbibigyan pa niyo doon. Abon, tingtaw, Walang pula ka mo, tapuso ko na yun. Pula na! Sige, taro! Taro! Gago mo kami ba? Pwede mo kaya. Ethan Rio, pabato ko talaga. Pare, ikaw rin. Ano to, mabawi ako sa wala. Wala? Kasi mukha mo. Ben, cellphone ni Lula mo.
Ano mo yan layon? Mel, wala tanong mo. Ay, sabi sa mo, Mel. Ano na po? Naniwala ko lang ito. Kamat ka nga. Puto mo, magdalagarin na yung magkasakawin niya. Butong mo nga. Ito mataas. Iyo, bar, guys, so, tigano ko tigibo ko. Ulo yun.
Hindi ko man sila. Ako yun ah. Yung dagan sa mga pinakasilang
Tapos nakakababa sa PhilHealth. Yung cellphone na talaga 60. Ako mas maraot. Ay, laiman. Laiman. Nagpakala na.
comment ano. Hindi, umiyak.
hiling. Oh. Kasi ulo ba? Di ako kaya gadget ko. Pinapala niya.
Mga bakal yun, hindi na. Kapag sani ka? Ito na yung manang ka.